yung mga may alam po ba may ano, package na darating sa inyo, ma'am? May alam po ba may darating na package sa inyo? Wala. May babayaran po ba yung ano? 5,000. So po, paano po yan, ma'am? Ito naman po, ma'am. Tamahin na lang po. Gusto natin yung ano. Saligan ng pati po. Ayan, ma'am. Dito naman po tayo sa lista. Ayan. Magandang araw po sa ating lahat at syempre sa ating birthday celebrant. Walang iba kundi si Ma'am Arcelita Molina. Ayan. Ma'am, matanong lang kita, ma'am. Alam mo na ba kung saan galing sa surprise ang ito para sa'yo? Kahit ideya lang po, ma'am, kung kanino galing. Nakasama ko kayo siya. Malalaman po natin yan. And syempre, ma'am, meron din po silang pinadalang message na babasahin ko po para sa inyo. Okay? Ayan. Basahin ko na lang po. Happy birthday, ma'am. Sana nagustuhan mo itong simpleng surprise ko para sa iyo. Stay healthy and more birthdays to come. Thank you, ma'am, for the love, for always being there not only for me but also for my son. I love you so much and I hope I made your day extra special. Yan. Ito po ay galing kay Ma'am Rosel Molina, ma'am. Ngayon kung narinig niyo yung message, ano pong masasabi niyo po sa kanila? Sir, alam. Hindi ko inaasahan na. Maraming salamat sa iyo, anak ko. Nagpapasalamat ako sa iyo. Mahal na mahal ko na. Maraming salamat. Yan po kung meron pa pong gusto mag-message po para kay Ma'am Marcelita po. Wala na po? Yan kung wala na pong mag-message, pwede po bang puntan natin si Ma'am Marcelita ng happy birthday? Pwede. Yan, sabay-sabay po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan ma'am, meron din po silang pinadalang cake po para sa inyo and wish na lang po bago natin i-blow natin. So thanks na lang po. Okay na ba? Yan po. Ito na po. Yan.